Yun, magandang hapon mga kamaster. Ngayon ay wala na tayong isda. Ayun gawin natin ngayon ay wala na tayong paninda. Yun ang pong aking labahan. Kunti lang to. Tigita nga itong labahan natin. Dito po yan o. Bago natin sampayan. Tama-tama din na mula na nagawa na tong bubong dito sa ano. Dito lang dito sa bilyaran. Dati bilyaran dito eh. Ano, bilyaran dati dito. Yan, bago ng bubong. Tapos nilagyan ng sampayan. Ito. Nilagyan ng sampayan dyan lang. Okay. Maglaba muna ako. Para bukas wala akong problema patay ng labahan. Dito yun ang ating tinda. Kanina grabing init na mulat. Buksan na yan para makita. Nice. Dati problema kami dito pag ulan, wala kami mapayan kasi butas ng hero. Ngayon kampante na kami kasi may ano na, may bagong bubong, pwede na magsampay dito, wala tayo ng ulanan may makabunga pala.
tutulo sa dito. Oh. Ayan pala may tulo. Pag umapaw, dito bagsak yung tubig. Ayan. Bagsak ang tubig dito. Ay! Tayo. Hindi matay sa ano nito. Hindi sa tubig nito. Katapos lang natin nagraba. Mamaya magbawas tayo ng tubig dito. Ayan guys, oh. Yan ang bawasan natin pagkatapos kung magsampay. Alright. Ayan, sampay muna tayo. Ayun, tapos na guys yung pagsampay ko. Alright, dami tayong bawasan ng tubig dito guys, oh. Paano to? Kasi may tulog kasi doon eh. Dito pumasok, dito na pundo yung tubig. Bawasan natin. Ayan, bawasan natin yung tubig dito. Alright, saan ko yung sitam ito? Sitam mo camera dito. Ayan. Dyan. Ayan.
Ayun, tapos na tayo mag sampay. Ayan, sinampay ko. Tapos na po tayo ng nagbawas yung tubig dito sa ano, galing tulo dito. Oh. Kaya po yung sinampay ko. Oh, thank you.